Welcome back sa aking channel. Ngayon, magluto tayo ng spicy ginataang tilapia with my secret ingredient. Kaya, tara! Click subscribe and the notification bell for more homemade easy recipes. Thank you! At ito lang ang mga ingredients. Una, prituhin ang tilapia sa mainit na mantika. Pagdating sa mantika, kailangan medyo generous style. At sa tilapia naman, iniwa ko siya ng 3 beses para maluto talaga yung loob. Huwag kalimutang maglagay ng asin sa isda. Pag mahina na ang tunog ng mantika, baliktarin na natin ang tilapia. Ayan, lutong-luto yung loob niya. At luto na to. Naprito ko na ang 2 malalaking tilapia. Para sa sauce, maglagay ng mantika at bawang. Isang pirasong onion, ginger, isang pirasong kamatis, at red pepper. Mix lang natin. Bango-bango talaga ng spices, no? Bango talaga. Imagine nyo ba kung hindi na-invento yung spices? Hindi siguro masarap yung luto natin. At ibuhos ang 3 cups pure gata. Takpan at pakuluin lang natin. Ayan, kumukulo na. Haluin lang natin. At maglagay ng 1 teaspoon of salt. 1 teaspoon of chili powder or yung maliliit na sili. 1 sachet of seasoning mix. At kunting pepper. Halo lang ng halo. Ilagay ang pechay. Sa pechay, pwede kayong maglagay ng marami. Masarap kasi yung maraming gulay. Lutuin lang natin yung gulay at gata. Ayan, haluin lang natin. At maglagay ng 2 siling haba or more kung gusto niyong marami. At mamaya, malalaman niyo na ang aking secret ingredient. At ito na yon, ang aking powdered gata. At ilagay ang tinunaw kong powder sa 1 cup of water. At lutuin pa natin ng mga ilang minuto. Dati, nilalagay ko agad dito yung tilapia. Pero ngayon, ayaw ko kasing malata yung tilapia, kaya sa huli ko na nilalagay yung sauce. Pareho lang naman masarap. Pag malapot na yung sauce, ready na to!
Ayan, i-assemble na natin. Sa pag-assemble, naglalagay lang ako ng konting sauce sa ilalim ng tilapia. At saka ko na ilalagay yung mga malalaking tilapia. Wow, nakikita niyo yan? Super luto yung loob. Ilagay lang natin yung natirang sauce sa ibabaw ng tilapia. Wow! Ready na to! Sa totoo lang, isa to sa pinakamasarap na luto ko. Dahil sa anghang at malasang gata. Kaya, hindi kayo magsisisi pag itrinay nyo to. Kaya, luto na!